paligid na bungalo. Kasama ko to. Ang pinakagwapo. Anthony. So, dami to ah. Dito. Oh. Si James Reid ang kasama ko. Maniwala kayo sa hindi. Siya yan. Yung nga James. Masusubok ito ngayon. Hilakaw lang. Asa man itong dalan? Diya o. Diri o, diri. Kana, kana. Meron wala o. Meron. Kasi hindi ito pinupuntahan. Ako kayang mauna. James Reid. Parang hindi ito yung daan ah. As in, hindi ito. Balik tayo. Ha? Hanapin mo yung daan dyan. Yan lang yun. Kasi, yan. Kasi hindi ito inaakitan kasi eh. Hindi din itong daan ba? Hindi rin ito. Dito nga. Ayun o, may daan. Daan ng ano yun? Ay! Wait lang. Ayan o. Nagliliston. Gwapo ng tagaliston ko. Tingin. Diretso. Tingnan, tanawa na itong bike ha. Basig mawa. Hey guys. Hi guys, kita. Hindi naman itong daan eh. Andun o. Ha? Ay, hindi ang daan. Matarik din ito. View against the light. Oh, Mount San Isidro ulit. Papakagi kapoy. Dali raman ni. Wait lang. Siya maghayag. In fairness, himala yung mga gwapo kong anak ngayon sa mama. Pero baka una at huli na naman to. View dyan. View. Wow. Dito pala. Dapat ginawan din nila ng viewing deck dito. May upuan, di ba? Maganda rin. Madilim lang talaga ito. Ubol, bakit pa yung cellphone ko naiwan? Sige, go. Ano ka? Kunti dalam dito.
Tingnan niyo yung bike natin ha. Nakita naman dito yun eh. Saan ang camera nito na pwede pindot ito? Oh. Oops. Whew. Early in the morning. Oh, diba? 6 minutes. Andito na tayo. Sobrang dali akyatin. Dami na naman silang basurang iniwan dito. Oh, Calvary ito eh. Diyan yung mga magpinitensya dyan. Tapos dito yung ending. Oh, naisip mo na ba? Dalhin mo yung shota mo dito? Basura nila to ng mga magsyota dito. Dito nag-date. Ginagawa nilang data nito. Gusto kong puntahan yan actually, yung mga yan hanggang doon. Nalalakad nga yan, may batis nga daw dyan eh. Pero di ba ang target natin yan? Oo. Sana maakyat natin yan. Oh, dyan o, yan o. May daan din dito eh. Ha? Asa? Naa. Doon sa isang cross mo, ay dalawang cross. Pero ang daan yan dun sa baba, hindi ko alam kung may daan dyan. Buntok ikaw. Di man tayo buntok. Ano pa talaga yung hangin galing? Ano ang baho? Yan ang bundok na akyatin, no? Yan yung pinakataas mo? O yung isa? Ayun, no, yung San Isidro, yung may tower noon. Yan yung highest in Pangasinan, eh. Yan, no? Nakit mo yan, ma? Oo. 5 times. Taas ano? Taas kayo na siya. Ha? Taas kayo. Kung magikang kag tinakayanan ng 5 o'clock, darating ka dyan, alas 12 din na. Pero doon pa kami dumadaan, yung daan doon nakikita nyo. Yun, doon, ikot, napakalayo. Buong araw nga yan eh. Okay. Guys, kung bumubuhay ka ba? Ito yung mga kasama ko. Oh. Ano masabi niyo? First time yung umakyat dito? Maganda. Maganda? Oo. Kasi makita mo yung Makita mo yung view. Ikaw, Marvin? tayo ng ano hangin dito. Bakit? Malamig. Amoy ano. Kasi galing doon eh. Kasi galing doon. Yun lang. Yun lang ang ano. Sino ba may dala sa inyong ano? Something. Kasi kung kami ni ano, okay lang naman eh. Maganda yung hangin namin. Ganda dyan talaga, oh. Ganda dyan. Gusto ko akyatin yung mga bundok-bundok pa na yan, oh. Butok kita. Ha? Dito muna, oh. One, two, three, go. We go. Kung ba siya. Yeah. Up. Ang gulong aja balong di bawah. I hear you, run. Bomba. Mula ka bunda mo? Ha? Mula ka bunda mo?
Buti hindi ko na video yung pagka-slide mo, ma'am. Highlight. Ay, ulit. Take two. Yung mga experience sa bundok na ano, yun dapat ang pinipicture mo. Ay, dapat yung may masugatan ka, ganun. Yung masugatan, ganun ba? Gasgasan. Yung mga ano, kagaya niya no, magsalita kayo. Oh. Oo, din. Natanggalan ng Lahat kasi kung Kasi pag puro lang pababa, wala namang istorya yun. Kaya nga. Oh. It's not video. medyo lakas mo yung boses mo, ma'am, para marinig. Kung ampunin mo lang ako, ma'am. Dagan nagpakanuan ka. Ampunin nyo lang ko ni Adeo. Ni Anthony. Mahal ang buga. Pagalinis nyo danoy. Dad. Pesal nga kunyari, guys. Para may experience ka dito. Dali. Madulas yung dahon dito ay. Hindi naman. Hindi. Malayo pa yan. Ano ma'am, kung nagbibideo ka kapag gumagala, pinupost mo sa ano, YouTube? Uy! Uy! Oh, anong pangalan niyo, ma'am? Mas marami pa akong video sa YouTube kaysa sa subscriber ko. Anong ano niyo? Channel? Meron? Ay, ganun din. Forward ko sigara ni Fred. Ah. Kasi ilagay ko yan sa YouTube. Ini-edit mo pa, ma'am? Hindi na. Hindi na, ginudugtong ko lang yan. Aha. Kaya kung anong salita na actual, yun din. Kaya nga. Para hindi ano, para pag may ulit siya, babalikan mo yun talaga actual kasi yung isa nag-ano mo, nag-exercise ng music pero kung pwede lang huwag na. Oh. Kasi para pag bumalik-balik, ano mo yun, ito talaga yung actual na nangyari. Experience. Kasi yung mga salita, ganyan. Pag tumanda ka na, wala na to. Hindi mo na, Wala kang babalikan. Pero Oo. babalikan yung YouTube. Babalikan yung YouTube ko, kasama kayo. andun pa din yung memory. Yung kasiyahan. Salamat. Dahil. Salamat. Yan na kayo siyempre pag video. Pagpawi yung mga ng salita, yung mga uhaway, salita, may yung darating na magsalita ng- araw. Mahirap na edit yun. Kay bilis Gi! ng ating samahan. Sa lungkot at kaligayahan. Tunay sa Naiwan na yung ano, cameraman nyo. Diyan ang nambak na ba? Bay, saan si Earl? Ay, miss na namin yung face to face, ma'am. Ando. Earl na. Wala. Wala ata, ma'am. Problema po. Oh. Yung problema sa akin. Bay, malaki pala ito. So, yun Yan ah. Ito, dito kami. mararamdaman mo talaga yung pagod pag umakyat ka. Successful yung anong gaya namin. Sa wakas, nakasama itong mga ano. Mga Pogi noon, pogi pa rin ang ngayon. Guys, thank you for watching. Bye! Review. Kahit na napipilit na, kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan.
isang marikit na alaala, pangitain kaligaya. Sana'y pagbigyan ng tadhana, bawat sandali na lang. Sumabay sa biglang magkamahalan, umabis sa pagkakataon. Tunay na magsintang di alintana, bawat sandali na lang. At aalis, magbabalik, at uulitin sa akin na maghalik, kasambitin, kahit muling masaktan. Sa pag-alis, ako'y babalik, sana naman. James Reid! James Reid in the house!